Dies irae, dies illa, solvet seculum infabila. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Tatlong karanasan ito na nangyari lang sa iisang bahay. At yun ay ang tinatawag namin na office. Ito ay karanasan ko, asawa ng pinsan ko, at ng tatay ko. Sisimulan natin to sa karanasan ng pinsan ko. Taong 2010, Parañaque City, office. Itong mga panahong ito ay wala na ang tita ko dito sa Parañaque. Nasa Japan na siya. Meron siyang iniwang 2 bahay. Isa sa kapatid niyang babae at ang isa ay sa tatay ko. Medyo maliit lang yung bahay na iniwan sa tatay ko. Kaya ginawa na lang niya tong office. Office ang tawag namin dahil madali nga naman banggitin yun. Hindi ka na magpapaka-stress pa sa FF na yan. Marami pa namang perfect nung mga panahong yon. Kaya para safe sa lahat, office na lang ang naging bansag namin. Para na rin malinaw sa lahat. Ngayon, simulan na natin ang kwento. Itong taon na ito ay pabalik na ng Korea ang isa kong tita, na kung tawagin namin noon ay Mami. Siya kasi ang pinakapanganay sa kanilang magkakapatid. Nagkaroon ng salo-salo sa Parañaque. Halos lahat kami ay pumunta. Dahil sa dami namin, hindi kami nagkasya doon sa malaking bahay. Kaya ang ginawa ng tatay ko, pinapwesto niya yung mga manginginom doon sa office niya. Yung mga hindi naman umiinom, doon niya pinapwesto sa malaking bahay. Lumipas ang gabi nun. Pakunti na ng pakunti yung mga tao. Si Mami naman, pumunta na sa malaking bahay dahil tapos na siya makipagkwentuhan doon sa mga manginginom na nasa office. Yung tatay ko naman natulog na sa taas ng office. Bale ang mga natira na lang doon, yung pinsan ko, isa kong tita, 4 kong pinsan, at yung asawa ng pinsan ko. Sila-sila na lang ang natirang nag-inuman nun. Mga bata pa kasi kaya malakas pa sa alak. Noong magsi-CR na yung asawa ng pinsan ko, pagbukas niya ng CR sa office, nakalak. Tinanong niya kung sino yung taong nasa loob. Kompleto naman silang lahat na nasa labas at nag-iinuman. Ang sabi na lang ng asawa niya, baka daw nalak lang nung huling gumamit. Kaya ang ginawa ng asawa ng pinsan ko, binuksan niya yung pinto papunta doon sa likod ng office. Nung nakaupo na siya at pumwesto na para jumingil, ayon sa asawa ng pinsan ko, bigla na lang daw merong humawak sa braso niya at nagsalita ng, "Ang ganda mo naman. Pwede bang dito ka na lang?" Bigla itong tumili ng napakalakas. At kahit hindi pa niya naisusuot yung pantalon niya, agad-agad itong tumakbo papunta sa mga kainuman niya. Ayon sa isa kong pinsan, nung nakita daw nila ito, lahat daw ng mga buhok nito ay nakatayo. Para daw itong natamaan ng kuryente. Tapos yung balat niya ay putlang-putla. Halata daw na takot na takot. Nagsisisigaw daw ito at hindi mapakali nung gabing yun. Umakyat yung isa kong pinsan para gisingin yung tatay ko. Dala ng sobrang kalasingan, hindi niya ito nagising. Kaya ang ginawa nila ay tumakbo sila sa malaking bahay para magpatulong kay Mami. Dahil nga may alam din si Mami tungkol sa mga buhay na salita, nag-usal ito ng mga salita at iniihip niya sa bumbunan ng asawa ng pinsan ko. At ayon pa kay Mami, nakikita na daw niya yung nagmamasid sa likod ng office. Akala niya sumisilip lang kaya hindi na lang niya pinansin. Noong kalmado na ang lahat, nagpasya silang tapusin na ang inuman
at magpahinga na lang. Ikalawang karanasan. Karanasan ko. Taong 2012, Parañaque City, Office. Itong mga panahong ito ay sobrang kainitan ko sa Dota. Halos inaabot na ako ng umaga noon sa paglalaro. Doon sa office ng tatay ko, merong 2 PC. Isa sa baba at isa sa itaas. Isang gabi noon, nawalan kami ng internet sa bahay. Kaya ang ginawa ko, pumunta ako sa office para doon ako maglaro. Sakto namang nandoon ang tatay ko at isa niyang tauhan. Nagiinuman sila. Nagpaalam ako sa kanya kung pwede bang doon ako magpalipas ng gabi. Gusto ko kasing maglaro ng dire-diretso nun. Pumayag naman ang tatay ko. Pero ang sabi ko sa kanya, kakain muna ako sa labas ng Tapsilog. Pagkatapos kong kumain, bumalik ako sa office. Langyang Tapsilog yun. Naparami yata ang betsi na nilagay sa kanin ko eh. Alam nyo, yun talaga ang may kasalanan sa karanasan kong to eh. Kaya nangyari nun pagtapos kong kumain, sobra akong inantok. Ang sabi ko sa tatay ko, matutulog ako sa taas ng office. Buksan ko na lang yung aircon. Ang sabi pa niya, ilatag ko raw yung ginagamit niyang higaan. Nung umakyat ako sa itaas, medyo masikip na. Kasi marami na ring mga gamit ang doon na lang basta itinambak. Mga gamit yon na galing sa advertising. Hindi ko na lang pinansin kasi antok na talaga ako nun. Nilatag ko yung higaan ng tatay ko, binuksan ko yung aircon, humiga ako at nagmuni-muni lang ng konti. Maya-maya no naghihiwalay na yung kaluluwa ko sa katawang tao ko, bigla na lang akong may narinig na, Umalis ka nga dito! Layas! Bumalikwas ako sa pagkakatulog nun. Ang sabi ko na lang, wala naman akong ginagawa sa inyo ah. Suplado naman itong mga to. Pagtapos nun ay bumaba ako at kinuwento ko sa tatay ko yung nangyari. Pinagtawanan lang ako nito. At ang sabi niya, doon na lang daw ako matulog sa sofa. Baka daw nalalamigan yung mga nakatira doon sa itaas dahil sa aircon. Lasing na kasi yung tatay ko nun, kaya tamang trip na lang ang mga sinasabi. Humiga ako sa sofa. Akala ko makakatulog na ako. Ganun ulit. Humihiwalay na yung kaluluwa ko. Pero sa pagkakataong ito, iba na yung naramdaman ko. Noong makakatulog na ako, harap-harapan sa mukha ko at ramdam na ramdam ko yung lamig nun. Sumigaw ito ng, Hoy! Ang kulit mo! Sinabi ng alis! Napatayo na naman ako. At ang sabi ko, Pa! Meron na namang boses lalaki. Ano ba tong office? Bakit ganito na? Tinawanan naman ako ng tatay ko. At ang sabi pa niya, Kainuman ko yang mga yan. Baka pinapalis ka. Kasi alam nilang manonood ka ng bold pag alis ko, di ba? sabay tawa ng malakas. Pagkatapos ng insidenteng yun, nagdesisyon akong umuwi na lang at sa computer shop na lang maglaro. Ikatlong karanasan. Karanasan ng tatay ko. Taong 2013, Parañaque City, Office. Madalas mangyari nun, pagkatapos ng mga trabaho nila sa labas, lahat sila nagkikita-kita sa office para mag-inuman. Kanya-kanya ng dala ng pulutan at alak. Nakasanayan na nilang gawin yon gabi-gabi. Minsan pa nga, nagsiset up ng videoke yung tatay ko doon. Isang gabi napasyal si Tito Onyet sa office. Pamilyar naman kayo kay Tito Onyet, di ba? Yung nasa kwento kong second floor. Napasyal si Tito Onyet doon dahil meron siyang kliyente na kinita niya sa SM Bikutan. Sakto namang kakatapos lang ng trabaho ng tatay ko. Kaya naman matik, inuman talaga yon.
Habang nagiinuman sila, nagsalita si Tito Onyet sa tatay ko at ang sabi niya ay, "Tol, sino yung babae sa labas ng gate? Kanina pa nagmamasid eh. Kilala niyo ba yun?" Sinilip ng tatay ko yung gate at wala naman itong nakita. Tinanong ng tatay ko kung anong itsura ng babae. Ayon kay Tito Onyet, mahaba daw ang buhok noon at gulo-gulo. Tapos nakasando lang at parang kiniginaw daw. Nung narinig ng tatay ko yun, parang medyo kinilabutan siya. At ang sabi niya kay Tito Onyet, "Tol, yun yung nirape ng tatay niya. Hanggang ngayon paikot-ikot yung kaluluwa niyan dito. Kaya nga nawala yung mga tambay dyan sa labas eh. Kasi nakikita nila yan gabi-gabi. Iyak daw ng iyak." Wala namang nasabi si Tito Onyet dito dahil ang tingin lang naman niya doon, kaluluwang ligaw. Lumipas pa ang gabi at medyo tinatamaan na sila sa nainom nila. Hanggang sa nag-CR ang tatay ko. Pagkatapos niyang mag-CR, ayon sa tatay ko, nawala ang pagkalasing niya sa nakita niyang nakatayo sa gate. Ang nakita daw niya, isang bungo na nakasuot ng pangkasal. Halos kalahating segundo lang daw yun nung nakita niya. Titigalpuhin na daw sana niya nang bigla itong nawala. Tinanong siya ni Tito Onyet, "Oh, tol, bakit?" Sumagot ang tatay ko ng, Wala tol. Namalikmata lang yata ako. Idlip lang ako dito sa sala tol ha." Humiga ang tatay ko sa sala. Noong hinahanap pa ng tatay ko ang antok niya, nagpalit siya ng pwesto. Iniharap niya ang ulo niya sa may gate. At nung ding oras na yon, ayon sa tatay ko, nakita niya ulit yung nakapangkasal. Kalahating muka daw ay bungo. At yung kalahati ng muka ay nasusunog na muka ng babae. Nung titigalpuhin na sana siya ng tatay ko, bigla na naman daw itong nawala. Pero sa pagkakataong ito, lahat ng umiinom doon ng mga oras na yon, rinig na rinig nila yung pagdabog sa gate ng office. Para daw itong tinadyakan ng malaking tao. Kaya ang nangyari, tinapos na nila ang kanilang inuman. Inabangan ni Tito Onyet kung magpapakita pa ulit yung mga nakita nila. Pero ayon sa kanilang dalawa ng tatay ko, hindi na daw bumalik ang mga ito. Marahil meron na kayong ideya kung sino yung nakikita ng tatay ko, tama? At alam nyo ba? Yung sinasabi kong office, maliit na bahay lang ito pero napakaraming kababalaghan ang bumabalot dito. Natatandaan nyo ba si Lolo Pepe? Suking-suki din si Lolo Pepe ng mga paramdam dito. Yun yung mga panahong dito siya tumira. Handa ka na bang makinig sa kwento ni Lolo Pepe? O natatakot ka? Kung handa ka na, wag na wag mong kakalimutang i-click ang like, share, notification bell, at lalong-lalo na ang subscribe button. Teka muna, baka nagkakalimutan tayo eh. Wag na wag mong i-skipan yung ads ha. Dahil pag iniskipan mo yan, baka sigawan ka rin ng katabi mo diyang 20.